daming ibon guys na ano dyan oh, dyan na dapo sila, siguro paggabi. Dyan yung pahingahan nila kapag gabi. Ayan oh, ang ingay tuwing hapon dito sa Tabaco City. Ayan ang kanilang park. Ang daming ibon. Grabe. Ayan guys, oh. Nandito kasi kami ni Dos sa Tabaco City, Albay. Puntahan ko nga yung ano, yung ibon. Wow. Grabe. Ang iingay nila. Sana si Dos. Yung ibon talaga guys, ang dami. Grabe talagang ibon. Yan sila na dapat tuwing gabi. Kiri pa daw ko dito oh.